Pero may cloud. Mas malinaw pa yan ang ano. Nanuan lang gayud ka ni tigdag ko pagadi. Cellphone mo man yan. Malinaw na bagaho. Ganun kaya sa bago? Zero yellow. Portrait. Ano mama yun nga eh. Magayon ba? Nagpayat na bagang mukha ko. Mukha ka lang ba kung magayon? Gurang na paano kita? Nagugurang na. May night mode ka ba ganin? May aki. Ada 50 megapixel. Yan ang magayon kang ano, ang mga kulay niya nag kulay kang Realme nag ano siya matingkad ang kulay. Mid, di ba? Careful, careful, careful.